Nakarating na sa 11 munisipalidad at isang syudad ng Bataan ang ayudang pinansyal ng national government para sa mga Bataenyong apektado ng Enhanced Community Quarantine o ECQ lockdown. 698,283,000 pesos ang kabuang ayudang dumating sa Bataan. Pinakamalaking porsyento ang napunta sa Mariveles na umabot sa 120,135,000 pesos. Sinundan ito ng Dinalupihan na may 102,343,000 pesos. 83,339,000 pesos naman ang sa Balanga City. 62,618,000 pesos naman sa Limay. 61,656,000 pesos naman sa Orani. 61,955,000 pesos sa Hermosa. 48,617,000 pesos sa Orion. 36,992,000 pesos sa Pilar, 34,388,000 pesos sa Abukay, 31,244,000 pesos sa Samal, 28,316,000 pesos sa Morong, at 26,680,000 pesos sa Bagak. Ang mga makatatanggap ng pinansyal na ayuda ay ang mga mahihirap na individual o nabibilang sa low-income families. Ang bawat benepisyaryo ay makatatanggap ng 1,000 piso subalit hindi maaaring lumampas sa 4,000 pesos ang maaaring matanggap ng isang pamilya. Nakasalalay sa lokal na pamahalaan ang pamamaraan ng pamamahagi ng ayuda sa kanilang nasasakupan. Magiging katuwang nila ang Department of Social Welfare and Development at Department of the Interior and Local Government. Bago ang ayuda distribution, ipapaskil ang mga pangalan ng benepisyaryo sa official social media platforms ng bawat LGU. Mayroong 15 days ang mga local government unit sa pamamahagi ng ayuda, ngunit maaari itong palawigin kung kinakailangan. Tuloy-tuloy rin ang distribusyon ng 254,722 sako ng tig 25 kilos ng bigas sa buong Bataan. Activated na rin ang kusina ng barangay upang masigurong walang Bataenyo ang magugutom lalo na ngayong umiiral ang lockdown sa lalawigan. Batay sa August 16 COVID tally ng Bataan, 2,611 ang aktibong kaso ng novel coronavirus disease sa buong probinsya, habang 34 sa bilang ay klasipikado bilang Delta variant. Rainiel Pawid, CLTV News.